gastos niya eh. Tapos ginaganito ho kami. Legal ho lahat ng papeles ng anak ko. Sunod-sunod na pang-offload ng mga taga-immigration noon, pero sila pala ang may tinatagong baho. Dahil na pag-alaman ng DOJ na nag-issue ng visa na hindi validated, ang Bureau of Immigration sa 500 korporasyon na aabot sa 1,000-1,000 illegal na manggagawa na nasa Pilipinas ngayon. What? At kahit nga mga senador ay nag-aalala at nababahala tungkol dito dahil pwede itong maging banta sa seguridad ng bansang Pilipinas. Pinaiimbestigahan ng Justice Department ang umano'y pag-i-issue ng visa sa mahigit 500 pekeng korporasyon. Ayon kay Secretary Remulla, tinanggap ang mga ito ng Bureau of Immigration kahit hindi validated. Pinulong ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla si Commissioner Norman Tansingco ng Bureau of Immigration sa nakababahalang bagay na kanila raw na-diskubre, ang pagdami ng mga visa na ini-issue umano ng ahensya sa mga peking korporasyon at sole proprietorship. Meron kaming finding na maraming corporations that were petitioning for 9G visas are fake corporations or non-entities which the legal department of the Bureau of Immigration allowed. Kaya yan ang pinapaimbestigahan ko 5 years back para matigil na itong kalokohan na ito. No? Sa tulong di umano ng legal department ng Bureau of Immigration na i-issue sa mga peking korporasyong ito ang lahat daw ng klase ng visa, pero karamihan para raw sa mga POGO, partikular yung mga 9G visa na kinakailangan ng mga foreign national para makapagtrabaho rito sa Pilipinas. Ayon kay Remulla, tinatanggap umano ng BI ang mga korporasyong ito kahit hindi na validate. Tip of the iceberg, talagang ano to, malalim to eh. Kasi sindikato na talaga to. Talagang it's an affront to our sovereignty. Hindi pa masabi ni Secretary Remulla ang eksaktong bilang ng mga visang na-issue na, pero aabot na raw ito sa 1,000-1,000 sa mahigit 500 korporasyon. Ayon sa Bureau of Immigration, Nobyembre nang irekomenda sa DOJ ang tungkol sa mga na-discovery raw nila sa Audit Verification and Compliance Division ng mga peking korporasyong inisyuhan ng visa. Kinansilan na raw nila ang visa na aabot sa 459 foreign national. They were ordered to leave the country at kasama po dyan sa order to leave nila ay blacklisted po sila, meaning they will not be allowed to re-enter the Philippines in the future. As well as po issuance ng show cause orders against those po who are involved in the application. Kabilang dito ang 4 na abogado ng BI na tinanggal na muna sa pwesto habang gumugulong ang investigasyon. Pati ang ibang ahensyang posibleng kasabwat nila. Binuwag na rin ang Visa Task Force kasunod nito. We're expecting maybe more than 1,000 na mga foreign nationals who have been issued visas despite having fake companies na ma-uncover natin doon sa audits po natin for the past 5 years. Iimbestigahan na rin ang Senado ang issue. This is a national security risk. Hindi natin alam. Baka mga sindikato at kriminal na ang nakakapasok sa bansa. We also have information that these work visas are what foreign nationals use to work for Philippine offshore gaming operators. Sisiyasati namin ito sa susunod na hearing. Ang pangyayaring ito ay hindi naman sumasalamin sa ahensya ng Bureau of Immigration dahil posibleng iilan lamang ang gumagawa nito na posibleng nasa matataas na posisyon. Pero guys, ano kaya ang masasabi ng mga pasahero na offload noon ng immigration officer kahit kumpleto naman ang mga dokumento? Pero sila ngayon naman pala ang may tinatagong baho. Offload! Laki na rin ginastos niya eh. Tapos ginaganito ho kami. Legal ho lahat ng papeles ng anak ko. Nanghinayang din po sa gastos.